Guys, ngayon po igagawa tayo ng dates cupcake. Ito po yung ating mga ingredients. Ito ay cooking oil, 1/4 cup na sugar. Then, ito 2 cups na flour. Lagyan 1 teaspoon na baking. Lagyan din natin siya asin. Dates. Na ano na siya, nabalatan na po at natanggalan na po siya ng buto. Yan, malinis. And then, we need also